So what's up? Good morning guys. Ito ngayon ang may nahanap ako na magandang item sa TikTok na ngayon ay gagamitin ko. So susubukan ko siya kung gaano ka stable. Well, ito ay camera based. No, this is a raw footage gamit ng mobile phone. So let's go and let's see kung gaano kakanda ang kuha nito. So ayun no, makikita nyo kanina sa first part na medyo maalog siya dahil siguro sa strap kung paano ko siya nusuotin, no? Well, to be honest kasi medyo malaki ang aking katawan at tiyan. So kaya pag medyo malubak naaalog-alog siya at may vibration. So kanina in-adjust ko siya, ipatayo and make sure ko na nakalak ng maigi. Well, based naman sa kuha ng camera sa mobile phone, malinaw siya. Yun nga lang, yung medyo may pagka maalog pag nakalagay siya sa chest strap na. So para naman siguro doon sa sound or audio quality gamit ang camera. Sabi ko nga kanina, this is a raw footage, no? Gamit ang mobile phone. Well, kuha ito gamit ang Oppo Reno5. So talagang makukuha niya lahat ng kinds of noise habang recording. So sinadya ko yun para at least meron natin ng sound quality. Yung kailangan ba na may edit or i-reduce pa natin yung mga background noises. And I think so far so good naman to for a beginner camera kung gusto nyo ng ma-capture nyo ang moment. Siguro ma-advise ko if you're going to use the chest strap, make sure na talagang nakalak maigi at naka-align, and wag masyadong siguro, depende na sa motor, hindi kayo masyadong magmamadali-dali. Promise, sobrang maalog unless na yung camera is may stabilizer or yung feature sa camera na mag-stabilize. And kung sa editing, kung kaya i-stabilize din, may stabilize. And so far, satisfied naman ako. Konting adjustment lang. And yun, siguro enjoy na lang the rest of the clip kasi naubos yung memory ko dyan. Actually, malakas makakain ng memory, so kailangan din ng backup memory card. So yun guys, ride safe. On the way pala ako niyan sa work.
Tagalog, di ko